So ngayong araw guys is kung isa ka sa mga naghanap ng video patungkol sa pagpapalit ng propellers natin sa drone natin, malamang itong video nito ay para sa iyo. So today guys is meron tayong drone DJI Mini 2. Sa ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng propellers gamit ang extra propellers. So ngayon guys is ito po yung propeller na ipapalit natin. So kung mapapansin nyo, may A dito and of course sa baba niya is merong B, which is may legend dyan na yung A is both side niya, so dapat nakaharap doon yung drone natin, nakaharap doon sa unahan. Then of course tingnan nyo lang yung DJI name and of course gagayahin nyo lang po dito sa ayan, sa naka-indicate dyan na picture. So ayan na, nakaharap na. So ang A dito is nasa baba, is nasa left side, then yung sa taas na is nasa right side. So ibig sabihin nun guys, ang propellers A dito is ito at saka yung ito. So that's it. So yung B niya is nasa baba. So ibig sabihin yan is ang propellers niya is ito at saka propellers na is ito at saka doon sa left side sa unahan. So that's it. So ganun lang guys yung pagpapalit natin ng propellers dito. So wag kayong mag-alala guys kasi after ng pag-change natin ng propellers mamaya is papalit pa rin natin yung drone. Okay, magkaroon lang po tayo ng video representation guys para at least masundan nyo kung paano mag-change ng propellers natin. Okay, unang-una kailangan natin tanggalin yung bolt dito. Sorry, it's DJ. Dahil ito ay A, ang ipapalit natin dito ay ito muna yung papalitan natin. Okay. Hawakan nyo to dito guys para pag mag-ikot kayo hindi siya masyado magalaw. Ito yung old natin. Kaya kung mapapansin nyo, may mga konting scratches dito. Ayan. So yan po yung mga scratches dito ng propellers natin. So ayan ang dahilan kung bakit kailangan natin palitan, kasi may napapansin na ako sa paglipad niya guys, no? May napapansin na po ako sa paglipad niya, parang hindi na po masyado maganda yung lipad niya. Okay, kung mapapansin nyo guys, same lang po yung kuhan ng drone natin, no? Same lang po, so kahit na magbaliktad dyan po sila, dito mo lagay yung isa or dito mo lagay yung isa, ganun mo, same lang po yan siya, wala pong problema dun. Basta as long as hindi lang po magbaliktad dito. Okay. So kailangan lang po talaga ng mahigpit na paglagay guys. Ayan, that's it. Okay, so ngayon dahil tapos na po natin ito dito yung sa una na part, ngayon dito na naman tayo sa kabila, which is ang A din po yung ilalagay natin. So ipalit lang natin guys, that's it. Check nyo guys kapag kung hindi po talaga gumaganon or umiikot po yung propellers niya, hindi po maikot na ganito, hawakan nyo po dito. Pag hindi po maikot, ibig sabihin
naipit po yan, kaya wag po kayong magpalipad pa ganun. So ganun nyo din dito, kapag kung may magaspang kayo dito na mapansin sa propellers nya, ibig sabihin wag nyo talagang itry na paliparin yung drone nyo. Kailangan nyo ditong i-air compressor nyo dito banda, pakakuan nyo ng hangin dito, pabugahan nyo ng hangin dito. Okay, so that's it. Kailangan natin ganun yung propellers nya. Baka kung matigas, wag nyong papaliparin yung drone nyo kasi babagsak at babagsak po yan. That's it. May ikot po. Mamaya na natin higpitan lahat. That's it. So ayun na po yung ina-change natin guys, dito banda and dito banda. So kung mapapansin nyo, nilagay ko din yung propellers dito banda, which is yan ay nasa right side ng taas, then ito ay nasa left side ng baba. That's it. So ngayon change naman natin yung B, which is based dito sa picture nya. Ito yung B, ito yung papalitan natin dito banda sa right side sa baba, then left side na naman sa taas na ito at saka dito. So ngayon unahin natin tong side B. Okay. So ito po yung mukha ng propellers guys. So, yan. Bagong-bago dito sa harapan. Pero pag nasa likod, ayan, may mga scratches na po yan guys, kasi yan po yung mga nababangga sa, ito po yung mga nababangga sa dahon guys. Na. So yun guys, so tapos na tayo dito sa kanyang baba. Yan, tapos na tayo dito at saka doon. So ito na lang yung papalitan natin banda sa taas, which is yung beading ito. Ito guys, ayan. Ito po yung propellers dito. Medyo bago pa, pero pag ginanyan mo, marami na po yung scratches guys. Ayan. At so guys, natapos na rin yung ating pagpapalit ng propellers dito sa drone natin. That's it. And of course, ito na yung drone natin mismo. Yan. So okay na guys, bagong-bago na yan. Drone natin, check natin ulit. Kailangan natin higpitan yung kanyang thread. Ayan, bagong-bago na guys. So ngayon, itetesting natin paliparin tong drone natin sa labas mismo kung ano yung kanyang resulta. Ayan guys, no, so dito na tayo sa labas, and of course antayin natin yung red na GPS nya is kung mag wa-white yan siya. Kailangan natin antayin na
mag-wipe yung ganda. So kailangan na natin na-open ang data natin and yung location natin para ma-update yung kanyang GPS. Ang bait pa lang. The home point has been updated. Ayun. Please check it on the map. So pag ganun na guys, yung narinig nyo, the hell point has been updated. So ibig sabihin, pwede na po tayo mag-take. So, dito tayo sa area. Okay. Dito tayo sa area na kung saan may space po sa kanyang pagbalik dito mo. Ayan. So ayan guys, success yung ginawa natin, no? Ayan, that's it. So ito na guys, so success po yung pagpalit natin ng propellers guys, no. Hindi po siya masyadong wala namang aberya na tinatawag dito or nakikita dito. So that's it, and hopefully may natutunan kayo sa video nito guys, and don't forget to subscribe on our YouTube channel and click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video ating papalabas. Maraming salamat po and mag-ingat po tayo palagi. Bye for now.